it's your baby girl again, Rhea. Welcome back on my YouTube channel. For today's video, guys, I'm just going to share with you on how I did this look. And in short, this is a Instagram body makeup tutorial. So, pagpasensya niyo na, guys. I know this look is a fail. I don't know if this is a fail. Hey guys, so as what you know, this will be a Instagram body makeup tutorial. Guys, may sumasabit na ano sa dulo. So, kaya naging ganun yung salita ko. So, ayun guys. Sobrang happy ko kasi meron na naman akong bagong makeup. Binilan ako ni mama ko. Oh, thank you mama. Guys, grabe. Sobrang daming paulan na regalo sa akin ngayong Christmas. Kasi, naayos namin yung gaming computer ko. Nagkaroon ako nun, guys, na hindi planado. Pati yung makeup ko, guys, hindi to planado. Diba, guys, sobrang dami kahapon. Kung nakita nyo sa story ko. And then, sobrang dami kong damit na napamili. As in, sobrang dami. So, yun guys, sobrang thank you. Kasi, ayun. Don't mind my pimple marks na lang. And guys, this is what you can see. Hindi ako ganun nasa mood ngayon. Kasi nga, kasi masakit yung puson ko. So, ayan. Okay. Ang gagamitin ko lang ngayon guys, na new from my collection is basta guys, kukuha tayo pa rin. Guys, ang dami ko kasi new lipstick. So, dito ko muna siya nilagay. So, ito guys, marami akong makeup or eyeshadow palette na nabili kahapon. But, this palette is what I feel to use on my look today. So, ayan. Kasi it's complete. It has complete colors. I really love the shades inside. Ng BB cream. So sad. So, kahit walang BB cream, gawin pa rin natin to. So, bibilisan lang natin guys kasi gusto ko na mag-picture. Kasi guys, may sinunod din ako isang TikTok yon, yung parang transformation. So, I'll be using the transformation with this look. No. So, now let's start on my eyebrows muna. So, I'll be using Mauna eyebrow pencil. So, ayan. So, ayan siya guys. Galing siya sa Watsons. So, kung alam nyo guys, hindi ako nabili ng mamahaling pangkilay. Laging ganito lang. Nagtatagal pa sa akin guys ng 1 year. Promise. Sumasabit na wire guys, ang sakit. Lang ha. So yun na, simulan na natin magkilay. Kilay. Ayan guys. Kilala niya na ako. Next. So, ayun guys, share ko lang din pala. Malapit ko nang gawin yung vlog guys na gagawin ko yung, tawag doon? Yung bralette haul ko. Malapit ko nang gawin yan guys. Malapit na talaga. Yan.
So, ako lang ata yung gagawa ng Instagram body makeup look nang walang BB cream or any foundation. Okay, so, hindi ako pa foundation na tao talaga. So, siguro gamitin ko na lang yung pressed powder ko later. So, gawin ko muna yung sa eyes ko bago tayo mag-proceed sa pressed powder. So, ito guys is the Rhea eyeshadow palette. Super pretty niya, diba? So, ayan na. Punta na. Gamitin ko tong brush na to, guys. I have this brush, a small brush. And then, siguro, ito guys, itong color na to. Para siyang orange brown. Brown orange yung color niya. Wala kasi mga kaano. Nagtapon ko na yung box. Ingat lang guys, kasi pigmented siya masyado. Alam niyo ba guys, tinry ko to kanina, so sobrang excited ko. Yan. Tapos guys, maglalagay na tayo ng falsies. Ay, mag-eyeliner pala muna tayo. Bago tayo sa falsies. So, I'll be using this Max Fen waterproof eyeliner na nabili ko rin kahapon. Guys, wish me luck. I'm not so good in applying eyeliner. Hi guys, so I just finished applying my eyeliner, so it's not even, guys. I'm not so good in applying eyeliner. At baguhan lang ako guys dito sa eyeliner na to. And now, sunod naman natin guys is falsie. So I will use lashes or Taiwan lashes guys. Ito guys, ang number niya is 217. So ito siya guys, ayokong gumamit ng sobrang kapal. Sa ngayon. OMG. I forgot to bring a scissors. Gugupitin pa to dapat guys. Kasi mamaya na natin tong gawin. Magana muna tayo ng pressed powder. I know this is a fail makeup tutorial siguro. Wait. So ito guys, kinuha ko lang yung pressed powder ko. So yun ang gagamitin natin sa aking face since I don't have any BB cream. Medyo fail to guys.
Parang importante ay mahalaga. So, joke lang. Basta ang importante guys, magawa natin to. So, I'll be using the sponge inside na lang. Or the applicator na binigay mismo nito. Okay. So, yan. So, ayusin ko lang yung bundong dito. And now done. Tsaka guys, kasi medyo madilim na. Kaya medyo nag-iiba yung skin tone ko dito. And the next thing is the contour. So, magbo-bronzer muna ako guys bago tayo mag-contour. Ito guys, ito yung bronzer ko. So, gawin natin siya. This is my first time to apply bronzer. Para lang, gagawin ko lang to guys. Para next is our blush. May blush. Yeah, excited ako guys. So, what I'll be using for my blush is a powder blush na lang. Hindi ko muna gagamitin yung liquid ko dito, yung maganda na liquid blusher guys, na waterproof. So, what I'll be using is the powder blush. So, I will just get it. So, ito guys. Ito. Yan. So, ito siya. May light pink and dark pink siya. Parang orangey pink. So, I think ang babagay sa cheeks ko is ano ba? Pili kayo. Yung light na lang, no? So, try natin. Oh, bongga. Now, lips naman, guys. So, pag tinamad ako, baka di na ako maglagay ng falsies. Pero hindi pwede kasi Baddie. Wait lang, nagbablog ako ng makeup eh. And guys, next natin gagamitin ay
Yung parang nga sa lips ko. So, ito naman. Siguro, I'll be using, since in this look kasi guys, lip liner muna. Lip liner muna tayo. Lip liner. Now, ito. So, dahil mag-invento tayo, lalagyan ko rin ng press powder yung bibig ko. Pero guys, huwag niyo akong gayahin na, lalo na sa mga babae dyan. Pero okay, bahala. Trip ko lang. Para lang maging maputla. Kasi mas magandang maging guys na lipstick yan. Now, dito naman tayo sa lip liner. Maybelline to guys. Okay, pink siya. I kind of like it now. So, ayan. Okay na tayo sa lips. Ano guys? Lalagyan ko pa ba yung ano ko? So, lagay naman tayo ng highlighter using my Everbilla na highlighter. Highlighter guys. Bago na lang tayo falsies. Hindi na mawawala guys, dapat dito lagi mo. And ayan din. Tandaan mo yan.